Nahuman namin pamahaw. Dito po sa ikalima ng kanal. Magsugod na po may diring bangag. Kaya nahuman namin sa isa ka kanal, ikaupat na kanal. Kaya na po magsugod. Human na po na eh. Ugma na mahuman naman eh. Dito po sa isa ka kanal diha. Last. Balo na lang may para dali jud mahuman. Para akong kambal naghuhag saha kay magpuna po siyang sagingan kay daghan po nga matay saging dito di may na lang inigbunga tag 15 kilo. Tara akong trabahante oh. Kondisyon kay nagbalon man.